Wala mo dyan na apeliso. Apeliso. Yan na po, ano ko dyan. Ano na nga? Diba pa ba? Iyayin na ba yan?
It was at this moment that she fucked up. Baru selama bulan oke Mas. Ito pa, ito, ito. Magbigay naman. Para sa mataba, ano?
Baka mabila pa tayo. Kaya, ako na ma,
Belum pada sa ako lang makakamagal din sa pulo. Palitan na ito. Ano? Sumagot ako ng pressure. Kung ang hindi. Hindi makalit din sa pulo. Matalis na. Pero wala ko.
Matagat na. Ganun yung batok pa. Ha? Doon mo. Tingnan ako. Mga may ilag mo ba? Pwedeng ilaw. No, dapaw. Itong pantay, nagtatay, well, kita, yung kamitan, kababa,
Eh, hindi sa pula pa din. Wala. Papapal eh. Papapal. May magawa kayo ng kwenta. Ha? May magawa kayo ng kwenta. Sino? Isa Oo, yun. dito pala mo yun. Ano ang magawa ng kwenta? Ito yan. Para ice cream, ha? Oo. Okay lang. Ano ba po? Hindi. Pulo? Ah, gana ako makatuto. Iya. Saka, sigurado ba? Ah, matindi na ako. Ayan, sige. Thank you, ha? Ah, Sinabi ko sa'yo, tulad ng pula. Pagilid mo pag natulog-tulog sa luwa, mga matanak ko na. Tulog-tulog, nabili mo. Saan ba pa yan? Mga matanak ko.
No, skip it. May trigger man ito sa akin.
Gago. Kaya tignan ko naghahanap ng kuya. Wala ko ng kuya. Pero siyempre, yung Diba yung kuya ko? Si kuya. Kaya nagkakaroon ko. Dito doon sa kapatid. Hindi, gold. Ay, baka ito, hindi. Baka ito, natatigyan na ako mo. hindi, makomputer. Dito, ilan ka na mo? Ini, Bo. Ay, foto ko dun. Dito ka. Bakit yun? Doon ay mga kapi. Ay mga kapi. Pero yun, sinitigyan ko. Ito ko pa, makain tayo. Baka dyan, si wala doon yung palit. Ang vlog na. Ito nag-share ko. Ano nakuha? Ilan lang po mga bakit? Ngayon kayo mo pinaba? Wala to. So, ito, lari. Kung ikaw ito mga masisipika. Dahil na magpapakainin. So, nabagay ko. Pilihan na rin. Ang lalag ako. Matagas. Pero ka pa daw makapulo. Pero mo ito. Ano ba? Nagkiro na sa HQ. So, kaya ito, gano'n. Ako na mo na pula o video. Ang walang
Paano man pa ako, Jay? Anong oras? Alam mo naman pa dumaan? Ano ba? Matagal na nalima. Ikaw sa Edmure ba ka? Yun, magsindi sa kwarto, wala kang mahal. Basta nagito. Yan natin na siya masumang din. Nagsinig ka mo kahit sa stage. Nagandang. Balat. Luwag. Sliding the puso. Sliding the AJ. Natalo makipag stage. Ano ko pa? Ah. Get first stage. Life stage, concert mo, tapos basta kung paulit ang espada mo, balok sa inyo. Meron ka na kung takot ko pag backstage. Hindi ako, tigali ko na espada ko, may na Ano ba ba ito? Yung eh, doon naman ang magturo. Ito. Sino ka lang ako nagturo? Sino makawa? Kasi sa'yo ka. Sino makawa na nito? Wala ko. Ano ko lang eh? Nung ito, isilang ko na sa ano sa kasi. Meron din siya. Ako mo? then all, Handle doon. Ang say? until Magpataga ka Kuya Diego. Ang kandil baga kandil naman. Alam mo, sino mo pa?
Aba, kung nalapit ka, dapat yun na. Yan, matigal lang. Yan ang soldo. So na yan, no? Yan. Pero naabara na ito sa puja. Kanila. Kaya kanila. Naabara na ito sa puja. Kaya kanila. Happy visiting. Palitan mo Si Jay, makatapos mo pala nito ano ba si Jay? Itagal mo. Si Jay, makatapos pala nito ano ba kaya umilis? Ibibigay mo sa ano, sa board. Makatapos mo ito ay yung ingot, tapos ano, palo-palo, ingot, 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 tapos ano ba, tapos ano yun? Umiba ka na po. Umiba ka na. Oo, lalo. But cute. Hey, pagkadampot. Sige naman na sage. Pero natin mo. Pero kay Polo. Nakapon ka na ba din sa Ako lang. Nanay, ako na ano ko? Go!
Your name is JJ Pascal. Ikaw. Ako pansin niya. Yan ako nag-ibukas Ay, may magpapaganda po. Uy, tinito ko rin mo. Bakit kaya ako siya ba niya? Sinabi sa'yo. Ba? Tulog ko na lang. Tulog ko. Nakawag ko din. Bago ko masayang sa tukawa. Minit ka na tayo. Spotlight. Bill! Oh! Alam sa dagat, may gara ko. Ay, gusto mo yung ano ba? Sasabihin ako kayo. Marami. Nagagit niya kami. Ay, mo, uwa. Ay, mo, uwa. Ito, ano? Parang kami, gusto mo yung gara. Oo. Ano pa ka nun? Paano? Eh, yan. Oo,
Nabutan pa ako nito. Nababa na kayo nito. Nakusog lang dito doon. 1,000. Nakusog lang ito. Ito lang ako. Ano kaya ito? Ano kaya ito ay? Nagtaba ko di ba kung bakuha ka? Ha? Nagtaba ng bala ko sa CD. Nagtaba ng bala ka dyan. Kuha niya lo yan. Ano yun yan ako? Tinaraman mo na? Tinaraman mo na? Nilagod ako ang kita. Kung ano nga ito yung ito mo. Ito. Lugi ako. Ito mo. Ano ay may makabuka ko sa lugi. Ito duman na ano. Tek na. Ako. Ayan. So, makabuka ko sa iyo. Tapos ano. I-try ko sa pula tapos paligid, yung inyong galit. Balikan ko naman ako. Dali cake. Dikit sa gilid ng cake. Yung kumili ko na pagpasay sa kastayan. So, pangarap ito, gusto na to. Pero yung magalit dito eh. Just CX. Ang parang ang cookie eh. Dali cake. Ikaw na? May kumanduman? May kumanduman? Ano, Justin CX. Dua pala sila. Kaya ang garawan?
Jake, Oh, iba na po. Ito, ano na, coffee tabi sa to. Sana, ay, sana. Wala na sa tapo. Wala na din, sa galing na. Ay, luwa. Ay, luwa. Dahil mo sa pinto ha. Coffee tabi sa to. Yan! Eh, makos pera ko sa Dira ka na, sir.
Eh, video. Oh, yeah. Number one. Hey. Jay, makalis kita na ba ako? Dagat. Ya. Ya. Minuto ko na rin. Join game. Tumako mo na lang daan. Awat na nagsasak na ako. Awat tinawag na Gio. Natira ka. Basta pag nagkabot ko. Okay, sawan. Nakapag-spell na ako. Parang ko rin, eh. Ay, isat na ano? Oo. Ay, parang ko lang. Madali mo, pwede mo wala. Nagdaan ito, wala mo siya, eh. Pwede ito magano. Magsusulit ko. Magsusulungan ko. Hindi ko magano. Jay! Jay, pasabihin mo si Jay, dinig ako Jay, si Jay. Just stay. Yes. Wala mo gusto gamit. Right? Tapos yung sa mga Sarap man siya. apa? Siyaw na yung gusto nun. Na, ulang-ulang ka. Ano tawa yan? Palaw na na? Alas to? Dahil ako pinag palitan di ba? Oo. Eh, ano, back to back naman.
Oo, akin ni Luis na ay na kunya. Nagana sa Iyo, sana si Bakla. Iyo, bilo ka mo. Si Jeffrey. Ito, mabilo. Natawag Pero mo. kapistado ba? Natawag na ako. Saan kayo kapistado? Hindi niya, hindi mo sa nakapistado sa akin. Ah, si Jabon. Ganyan mo baga. Lawag ako. Nagana baga. Nag-grant si Jabon. Yan, hindi tama. Oo, ba? Ayun. Pwede tayo na eh. Seven eh. Hindi, ada ako natawag. Pag mas ako natawag, binuto ka. Tinawan. Ano ka? Ano yan ako? Asak ka. Eh, nagbago ko yung naging pagkahamag sa ang pagkaksa na sila. Kaya ang bilang baga. Parang papun ka ito. Ang tao mo. Paghapon lubot. Amay ko lubot na. Kanya. Dahil tao mo. Nagpo kaya kung barangay clearance ko ito namin na talagang apply man sa scholar si ang sekretarya ko lang dyan, parbatay naman. Hindi ko. O iba sila, o sila aking Sekretarya, may edad na mga 50 anos na, tublok ko rin yung tanong. Babae? ay, ako talaga ito gusto. Diba? Nandi ko, sinabi niya kung bintay ng ama niya. Mag-anak sa akin. Binabiyag mo ano niya ko. Kung may mga problema niya, kung sa barangay, tungkol niya, sa computer, kami computer na po. Kung simple man sa niya kung problema, libre man sa niya kung makarita. Yaw na sa niya ako sa ako. Electrical, may mga electrical niya. Sabi ko mo kapitan. Ba, kung ba, malalalim din kasi. Pag maghapon talaga, dahil ano, dahil kumbaga na dahil bakante, mga masiksan dahil kumbaga ako. Siyempre, parang hindi niya naman dyan. Siyempre, bawat na naman ito. Bayad sa kuryente, internet, tapos Telepono, hindi ko ta ang matimin sa ini dati kayo. Parang naraos ko niya ganyan. Kulong ko na, kulong. Hindi ko pa napapakala. Mapakala ka, mahalo. Kulong-kulong dismin. Ang nagkakala sa ngayon, ini-block mo nga. Pag-ibunga yung ID bagato, by ito, one by one. Pakalana, ba ba sa? Dismin, nagawa na. Ano yung Guzman? Ulo na pibabayaran, okay. Ang tubig. Okay. Ang internet. Okay, gabi, kurangan sa bumbay. Ang mga bayaran. Sa pinasaan din, eh. Iwanan mo kami may yelo. Yelo pa rin. Kulang-kulang. Minsan, araw kayo niya na Disimbre ko. Mali ako sira. Biro din man ako. Sa Manila, sa Manila, pinawa ni Pablo ng Sumo. Ano ko Manila ka? Oo. Doon kami sa amo ni Manila. Naman ko na tulong mula. Anong pagtatrabaho mo? Mas ano, hindi ako mati sa akin. Ato kung anong ipa. Oo. Sen na lugar. Makati. Sen sa Makati. Opo pa. Sa, ano ito? Bangkal. Bangkal. Mayawan ko na naka-star dyan. Oo. Ano yun, sa Malibay, patay. Arali nanduman sa ang Balyukan mga expressway na sa expressway na po Balyukan sa pa. Iyo. Sa Madiras pa, nabitiman sa kunya sa may Barangay Rizal Pilbo. Makati man. Eh, kung alam ka, umilipat na sa Taguig ka. Ayun, bagan so nagkarason mo sa Taguig. Ganda sa ako, kaya ng Taguig. Dati, Makati din na. Kaya nga, may ako dumadyo Madiras ka may mag-isata. Dahil nga sa Makati, sa Tagulong, doon dito tao. Release kaya sa Kami tindahan, patay man. kaya nata, kanto na lockdown ba ito? Dahil naman, pinasarawan ko yung mga tindahan. Tapos,
Ay, bakit? Ito tayo man ni Joseph. Dahil nagpupunta si Hermana. Dahil? Kadagit niya niya. Lagi siya nagtataw sa iya. Si Hermana, tubakla, baga, Ah, tugang ko. kung si Teto. Eh, tinabangan ni Hermana na darang duma. Ah, nakadumana. O, ang nainot kaya ito, ang nainot pag suake, na babae, yun ang inot sa kinuha. Pagka-graduate na college sa PUP na engineering. Engineering ito, tawag sa iya. Pagka-graduate, kinuha, ang isunod ko ta, so karoon naman na ake, na lalaki, abo mag-iba, sa mga eskwela pa da. Pwede ko, pwede malaman di ba si Bakla naman? Ang gawa ni Bakla naman. Ang mga trabaho mo gano'n, duman, maski duman, arutin German na ba engineer, agabot naman, ay kaman, gitpi duman engineer, ay agabot na iniskwilahan diktibo sa Pilipinas, magduktok ka, abogado, engineer, pag gusto ay abot mo naman, Ano gawa ni Joseph naman? pabrika, mga trabaho duman, mga, hindi mo wala ganun mga trabaho, mga pabrika, nagigiri mo kang, Tanggal ang tao si Jubla, no? ang marami nung baga doon ang pagmalang pagkaon, malang ang kailangan, malang Hindi nagalit pagka-engineer ko na, no? dahil man yan mga banda na magaro may mga rock bulang tayo ng mga tao dyan. Yan mga yata yan, mga kapatid ng mga banda. Pagiling ka sa mga Hindi Pilipino. mo na pa pala di ba si Bakla, si Mama mo? Hindi na nga duman, sinabangan si Tugang ko na sa kadib ko, kasi ko yun, kita tabang, pero magkadagit niya na duwa, dati sa Manila, kadagit sa duwa. Yan din na lang. Pero kung kayo ito, kadalagit mo niya kami kayo ito, pero kabarlak mo sa sinto, dahil kung panarap ko nangyari na doon, mga taon na. Pero ayan mo dyan kung araw, sa bago di pinaghali, bago di pinaghali. Dinara na ito, ay parang akin na labis na iba na, talaga ako, nawala sa Manila. Kasi kaplano ko nga, diba? Di ko sa ako, di ko kaya kung nagkadaragit. Dalawang mga daragit man dito, ano ako pili. Kadaragit niya dyan sa pag-start din kita. Ginarag siya 16. Di mo na parang bula. Ayun, wow. Pero ako, sa mga lugar mga banda, kaya na, ang isa lang yung lugar, pero giling ka sa mga Pilipino, sarap eh. Pero darap lang ang pag-giling sa dili. Kaya ka na. Hindi naman, hindi na katulong ko. Ang trabaho, marami ko dahil. Alam ko, ang tulong. Mga para pupunta na pagkalimang ang prutas. Sa mga prutas lugar, ay magpalampili sa makina. Tao talaga nagtao. Nanaraon. Tapos kasala, si Pulo. Oo, para po sa mga apple, mga ubag. Kung pinagyaman ng baga, talaga na yung kamuya. Mga puto sa kapuka, nagbabantay ka ano. Yan, sunod mo mga pambaka, nagkagata. Yun, sa dito naman sa tao dumama. Magdakol pa nga dyan ang mga kayo. Mga patay pa. Para po di ba lumari po ito? Yelo. Sabi na lang, yan masarap. Pero pagkari ka na ito. Talumpay. Kumalo na pagka. Kung pagkailangan ko dyan sa ano, Rasmin, sa ikaw ang pagkailangan ko dyan, sabi kapatid na pagkailangan ko, ang sugo. Ngayon na ta. Nagapay-pay yun. Garokada sa mga dimana, naglago, nagkatawa. Pinangamot yung kentong pakalabagat na ito. Pero 2,200, 2,300, naging 2,400. Pinangamot din yan, so bigbakan ko. So, sabang Hasmin man ito na baga, Bahala. 60 to ang kilo. Ito. Nakit ba? Nilagis ko na kapangagi. Dua? Dua. Hmm.
Kaya nasa makalit na, karalpog na ako kaan. Kaya kumahanap ko trabaho sa Manila, mabalik sa Manila. Kaya ka. Saan tadi sa mga? Kaya wala iba. Tapos, ano? Makain sa mga kapitid. Pero siguro, Kaya wala. May tiko ka dyan? Tiko na pito. Tiko ka na dito. 1, 2. Kutyo man sa rin eh. No. Ano, sticker ko ngayon ba? No? Parang sticker ko ka. ayun, siguro sa mga. Tapos yan. Kaya kisang cake. Bakit ka na ano? Apat. Kinuha na ako. Ano ba yung gano'n? Dali man. Kulang ka. Ulo. Hindi, ba? Tama na ka. Muna kayo nagsasabi ko pagtrabaho. Yun na ba? Ito yun ang inalong. Yan ang lakao niya. Ano kinalang po doon? Ano ko sa No. Eh, di ba yung masilaw ko na ako? Dapat trabaho ko yung pinagalit. Hindi man talagaan. Set things an. Ipol ba ano yan? Ate mapa, sarok ba kung sarong color sa sarong bago? Sarong soba. Ay, then color kami. Pang color. May madang color. Ano na dyan? Sa may kulot ka. Kaya para sa sino? Kaya ako niya, pinatong ko sa laban. Sarap lang po sa bakong color. Kamera ko. Amen. Ay, wala ko pa ulit. Ulit, pariyan mo. Tapos, okay. Tak, inalag sa ito. Ito, malamig ko. Yung ikaw, wala ka mag-iwak ko. Ikaw ka mo. Yeah. Take care po. Kung ano kung naman sa may market. Karto na brown. Ano lang takat? Niya. Ano man ano? Wala. Ikot. Dalong ka dyan, buwa ka na.
Kaya ako Uy, Ako, parang hindi na ako ngayon na rin. Gusto mo sa doon na. nagkakaroon pang yelo. tapos, okay. Gamit ako sa kapatid. Ano ah? Kaya katapos. So, tapos, okay. Apa yang kayo ito po? Kalso. Kapilan sa ka. Ito ko talis ako. Nakakalaban mo na. Oo. Ako sabi na Sage, pag-iwan kami. Tatarap siya sa wag. Labaw, pag-iwan nila po. Ikaw lang maligat yung pamasahe. Right, pag-iwan nila, right. So, ako nga pala sa anak ko na ito. Pamasahe yan, ano, ay sa puli mo, kumakal kasi luwang, ano ha, luwang malamig. Umiwan ka ng right. War. Ano na ako? Uy. Para mandulog ang tao. Bili ako ng dipuno. Kita. Utang. Hello? Wala, kapag sing ano, today, Ay, tinanong na ako rin Di ano? nata, Subong sa negosyo. atila. Ako ba ako punta kayo? Ay. Hello? Hindi, may ano ka, may fruit ka. Ha? So, So, okay. nata, Anong yung sa'yo ko? ano today? Ako buwa ka today. May fruit kasi. Ano dito? Dito lang sa ako. Parsaro. Ang iba bago kang natulog ko sige. Yung maano yan mo. Ayun niya. Ayun, loko. Fire. Body going nowhere when your body wants. Please, please, please. Yung kauna. Yan ang kaon.
Ikaw na ba? Ano na mo? Peter? Sage pa ba? Sino sage? Pamalo siya ako. Parang ko. Timmy! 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 Like, is it time? Wala, tatawag ka ka. Dali na sage. Wala ka. Sage, ako mo tawag ka ha. Ano na ba? Madrid, Madrid. Ano sage na ulit? Ikaw, ikaw. Ano na ba? Ito ba mga 9.5? Ha? 9.5. Dala, Ito daw, pagbalik niya sa pag mo nang mga mapaligil na ako, tapos mo na ito sa inyo. ano gawin mo ba? Iba, huwag mo kami. Mga araw na rin nakitagal na rin. Sige. Pero huwag mo. Wala. Hindi mo ko. Mas pakalukal ko ulit. Tama. Ayun, sarap na ito. Kalbo. Kamu duduk. Ini kan kak. Morning. Ambing. Kumping ko ni kanina di say. Ambing. Jay, bakong meeting eh. Pigilod. Ambing. Pre-code. Wala. Ayun lang. Wala pa man. Ambing.
Wala, kapalit. Mapira ka sige. Mapira ka nga Ay, sarap naman. Dito ka. Diba? sa tray. Open sa tray. Yan. Na. Ano to mo ko? Parang liwag kita, oh. Oo, pinasabihan, nantanay niyo. Ano? Sa Paul. Ay, bakit eh? Mama? Yun. Ay, definitely mag-ibat kayo sa Paul. Ba't mo kaya? Ha? Kaya. Pwede. Hindi ito ni... Oo. Ano yung gusto yung ano ni ano kita o parang kita sila o yun na eh hindi na ayan sino yun ano si Chela ano mo sa 2019 kasi si extended Open sa I tray. don't know when you Award. oh turuan kita diba Sarap lang. turuan kita pitawag Open sa tray. Saan mo lang pinag-re-refer eh? Bakit siya? Ikaw. Kung matematiki. Hindi ko na. Hindi mo alam mo eh. Hindi, bari. Kamante. Uy! Ah. Kasi magibo. Oo. Ano, i-slide pilan? Anong lumang boy? Alam. Royalty or name? Royalty of Royalty. Ano, i-slide pilan? Ano yun? Ano yun? Tapos ko. Ano yun? Oh, yeah. Tapos ano, dragon?
Yun ang ngayon. Na, yun. Huwag kami sa kapatid nila. Anong bro? From royalty ulit, royalty cake. Password. Why, 11, labas ko ng high, 112. Labas, oh. Take a mapping. Teka na! Aha! Kaya, ikaw matagal na. Dito. Okay. Pares kita. Ayun nga. Sige lang. Budget ito. Ayun. Na. Ay, sulok ka. Ano? Pagdami yung ginawa sa pag na ganito ang pag ha? Ito yung yung ito daw. Yan mo sila din. Masili daw. Dating ano. Utang ba? Luwanag kita. Ha? Ano ito? Yan siya. Wala na sa phone. Pizza na ito. Ay, sige. Sapatos ka. Yung. Wala na. Wala na. Marawat na lang kami. Bakit ba? Ha? Okay. Ayun kami. Wala daw po. Parang mabuto ko ng puto mo dito. Matibay na na yun. Ano? Kaya malaman ka. May bakit? Ano na ba?
Iwan. Private yan yun. Yan, mo. Bubong, hindi yun, nakapistol na doon yung bata. Hindi lang ako kapistol na. Buhay, buhay! Yan, nabagay din yung Ipinsa ko lang mo. ano ginagawa ko rin. Ang kapin mo, wow. Orang kita kan doon. Nakakaya magkaba na may sniper. Bato. Bato. Oo, wala akong mag-wow yung ay, Jesus. Ay, ano? Ito doon mga pesugan, ano? Alas yun, alas yun. Ano ba, Lord? Kumuha ko. Hindi ba kung bigla? Uy! Abala daw yung bayan. Pinapalitan ko, ano, Pilipino. Mati yun. Mati.
ko. Okay? Ito, ito. Isay. Tama na ka. Isang buwan, dati mo kahit maganda. Nakasok sa iyo. Isay. Sa'yo nakasok sa iyo. Ito. Ikaw. Ano kita mo? Ah. Pepper. Gusto daw. Ito, wala mo na mo. Slow, nagpipili. Nakakaya na. Hindi ka nila. Oh, John. Ay, daw alawin, bulangan. Ako mo. Ha? Uy! Ano rin? Ang kwenta? Kulang, kasi ako kayo pang makal. Walang review ko sa ulit. Oo, 1,008. 1,020 ko gabi na kanina. Kaya kulang doon. Kami pamaray. Sige. Oh. Bro, nakakalimutan ko. Hello? Ikaw kumain. Alalas. Aloy, mga aloy. Ay, nakalabig. Pangay, talaga. Talaga. Hindi ka talaga. Pagkakalimutan ko na yun, baka nakakapagkawan ko. Ay, still mag-ito. Ay, ikaw nga. Ito na paano ko? Baka nakakapagkawan. Baraw. Pero, ano sa ko na? Tara, palitan niyo no. Ha? Okay, tara. Ano ba yun? Sila ko. Tira no. That's it. Mabindi ka. Tara. Pwede sa ano po? Walang sniper. Pwede sa ano? Gusto ng sniper. Nagalit na ako. Dito ka mo. Dito lang. Darasal sa lang.
Ate Rodrigue. Iba pa barya. Isa pa. Pareho, kita na sa ano. Ito mo. Baba naman, ito mo. Surat-surat. Ah, yun naman tayo. Sige lang, sige lang. Hey! Kaya nga yun. Kaya dito muro ako nga yun. Uyod. Yan ba bang gataas? Tama kita. Dito naman sa labuhay mo. Arot mo. Arot mo. Kapalik mo. Arot mo. Dito na sa labuhay ka. Saksa ka. Basta, tayo. Pizza na sa ng buhay. Pizza na ang pwede ko ba nagdadaan? Lumita yung taro yun. Oo, ano ba ba? Oo. Oo, kante. Taro-taro.
O, bakit ka muna sa konsultab? College na matulungan. College na sikat. Lahat, ano to? Buwan. Tamang, basta sa tuwa. Wala sa tuwa. Ikaw lang ang ibigin lang. Ikaw lang ang ibigin. Oh. Hindi na madala ka man nalagawa lang. Mag-inom ka lang ng buwan. Hindi na madala. Puta, ang gadal pa. Sorry mo. Mic mo. Pero ang dalang nalitan ko, yung mo. Di ba na ako nito pa? Ate daw, sige, kung mag-mas na yan. Tangad. Terus penting banget. Masa ka nun, tatagwa sila. Hah? Kaya pala. Kasi na sana. Iyan. Puta. Berat kita yang balik lahat. Luar. Yung kawan. Kahit Wait mo ron, boy. para di lang ano kayo sniperan. Parang dito na. Ano sa likod, Sniper? Sniperan. Sa likod. Sniperan. Sa likod. Sakal. Sige. Okay. Dahil. Tingin ko na. Hindi. Waffles! Gamit na si Tawag. Question tag. Hindi pa kung saan.
Alain. Napa? Makalakaw pa natin ang thank you po. Pa. Wala talaga. Ako. Uy, sige yun ako. Ay, parang dito. Uy. Oo. Mom. Good, go. Minot. Mga duwa, nalago ako. Eh. Ate. Go, sa likod mo. Yan na. Inutin mo, ikot mo. Eh. Eh. Yan na. Ano na, room? Ano yan? Eh. 15. Ayun.
Uy! Natiyan ang tapos yun. Ano? Ah! Hirap. Wala kami wala. Kaya mo yan oh. Pero may kumain para ito. Kumain. Buwan sa likod, Mira. Ano yung tarik mo? Ay. May sa likod mo, Kuya. Ay. Ah? DJ?
Ang awan niyo. Mayroon. Ako na lang. Ako na lang. Uy. Ako. Ano? Newspaper, Purutan. Dito. Sa kanino? Sana ito? Saan niya na ganong inglaw? Dahil sa anong, ayan, okay, fireback. Fireback. Diba? So, yun na ba? No? Ang bawal. Uy. God. Ang kasawan. Open sawan. Hindi may mawala. Waffles. Local mo? Okay, local. Uy, basta. Kayo dito. Bawal. Gusto ko lang pala yan. Meron sa natin. Lubog kita naman din nun. Ha? Lubog kita. Pero di ko magkita. Sila na, DJ. Sabi ni Buting.
Look at the difference. Hey, Morago. Galo ka sa ko. No. Dami ka naman po sa barat. Sige, boy. Sige, boy. Sige, boy. Pabayaan ko rin. Yun yun. Ano yun? Yun. Oh, ang mama mo sa dapat hindi kinagano. Paano? Paano ka? Hindi, pero anong raw? Royalty Matador. Ang night password 091234 Try na doon po. Hindi ko na po. Ang password 091234 Ha? Ito. Royal. Arito. Tulog. Yun ano? Ano naman? Ay, ano? Opera kayo. Ha? Opera ka. Kita. Oo, nanaka. Ay, password. Uy, no! No! No. Hindi ka ba ilagay ka? Wala. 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 Bitch, ganun. No, hindi. Uy! Puto mo! Nilagang pa ka nga eh. Puto nga. Ano? Puto. Hilingon. Ako. Sabi ko na. Sabi ko. Ayos. Ay, niya. Bitch, ganun. Eh, wala ko. Ano? Ay! Puto. Ay, yung pizza na ikin. Ay! Ikot mo noon. Ano ako makon naman yun? Ano ako yun yun? Hindi mo. Oh, gusto mo na. Ano?
ligaya. Kaya nakasakot ka. Nakasakot yun. Lord, pa kayo. Yun. Hindi. Ikaw ano? Ibig na dyan na ikaw nga. Nagabay tayo. Sige, paglayang nila. Sige na, may pabay. Yoo! Pag naubusan na ba? Baka yung hangin. Tama dyan. Ang bisito para doon kay ano, kay Galbo. Sige, sige ta. Sige, sige. Hardcore. Uy, gago. Wala lang. Ano yun? Ay, di ko kasi ko lang ito. Bakit ka kayo siya mga Magana, magana. Magana. Yo. Told you. Sumbi. Sumbi, une. Sana ko, une sumbi. Mayroon ko na. Yes. Oo, may katabang na. Ilang araw na bago. Ay, kumapag isa po. Saksagon. Ang buwan. Ayun. Ito doon. Yung sila yung dalang pa. Ay, puta wala kung sikali po kayo tika. Ano wala. Ay, parang kung di ko kapara ko. Ipigay mo ko. Balpop! Uy!
Opya, ay. Ay, ano? Hello. Puta ka nga, ito. Nabog, nasab. Hindi na. Ay. Benar, sige, sige. Ay. Ay, puta! Puta na yun. Ay, sasaktan mo muna nga. Hindi ko yung palumagi na naman. Ibaw, eh. Ano ba ko yun? Ay. Ba? Hindi ba siya? Ipikik. Hindi, maligid po po yung po. Hindi ka sa kumpara. Sige po. Hindi kayo. Ano? Ano? Ito, ninyo. Bumuli ako. Hindi yung ulit. Yung boys ko! Bukta. Yan. Meron mo yung kapila. Buwan ka dyan po. Adalas. Kita ko dito na. Dapat magdala sila. Ano yun ako sila? Maduble. Iba na po sa inyo. Ikaw nga yun. Itutubuan ko ah. Ako, sino? Uwi na kalbo. Uwi na. Uwi na kalbo. Uwi na. Uy, puta! Wala ako dyan. Oo. Ano mga ikaw, ano? Wala ka mo dyan. Uwi na kalbo. Balik ka! Ayaw! Kapunta si Bong nyo ko. May parehas kita. Tara na,
Ako! Putang hay! Maganda na putang hay! Maganda na putang hay si Kapila ka Watan! noon. Ito mo na nga yung... Kapila ka noon. Kaya, kain na sila magkayo. Yan sa bio, yun o. Ay, nagpaparkunan. Ulit. Bakok. Oo! Nun. Hindi mo kamilo ah. Hindi mo yatak ko. No! Mura ko man ang gamit ko. Sino wala kang ano bago sino? Hindi naman namin. Dapat Tingnan sa kuya, big day. For 100 days. may daw ay Pero 100, pag wala ko. Wala ko sino. 99 na sila. Sisigal ko na naman yun. No, dali na. Parang kawan nyo na. Parang isuro mo nun. Ano ba? Oh, yun. Mabariya. Wala. Jalan. Puta. Nico. Dito daw sa may. So, dito po. Dito yung F. Ay, yung ay, kalastas. Ah. Ano? Abol. Mo, sa likod mo, Ira! Uy na! Kinidito na siya. Kinidito na siya. Kinidito na siya. Nag-aaral na si Kalbo. Kinidito na si Kalbo. Yan na lang. Nek. Okay ka na, Pastel. Iya, Nek. Yan ang ulo ng katulong. Ay,
Ay, putang masakit. Uli! Uli! Ayos ka din yun! Tingnan mo, Pulino, sa likod mo. Wala na. Ha ha ha! Hindi ka nasumbiyak ka ano, libre. Gulo-gulo ako. Gulo-gulo ako. Nagadaw ka. Ikaw nga, hindi mo makalaog sa utak. Gusto ko. Oo! Kaputa na si Gio, Rebinat. Sige mo. Malilo mo na siya. Magtumpa, no? Alina, hindi ka mag-ano. Ano? Oh! Bakit yung mga gusto? Ayun mo. Ako libo na.
si Maguman. Alas 2 pa siya. Kaya, Alam ka dyan, Linot. Hindi ka magpatitap. dahil tara rin do. Ang mga trader mo makabakay sa kagalan ng api. Oh, bilang mo yun. Ayan! Ano yung bilang natin? Hala ka mo! Hala ka mo dyan! Hala ka mo dyan! Ay! Oh! Oh! Nagtatago ko yan ang siya na. Yun na yun. Sorry na. Ano, pambala ka yan o. Sarap ka na kayo pa din o. Pinapumunta ko. Hindi na magagalaw ang Tangay. Nagdawal ko. Naulog ko. Ayun po. Hindi ba nag-i-sumbi? Kinagaan na nila sa piso ni. Nalika nung One buwan! Wala. Sige, do. Ikaw nga ayok ko, pangkalak ka. Bullshit na ayok, mabala o. Ay, sakto. Uy. Ulit ka kalbo. Ako pa nataga nga ayok. Isa talaga. Nagtatago. Ang bugo doon nga din, akin sa lang tayo. Ay ko. Ay, hindi po lang nga yung pinatapos. Hello. At ano ba? Ito ito, no? Tapos pa lang na kang Thursday. Yung ano, yung nagtatapos. Tapos niya. Oh, sarap po. Unang kita dyan. Tayo naman. Hindi ka na kalbo. Harapin-lapin no. Hindi ka na. Hindi na. Ay, basta. Wala ka ito. Anong wrong? Kasi may ano. Pag nag-adjust, may bayad na. Ano ba, Diana? Ako yun ang kung sino sa'yo ng world of it. Take it on. Ano? Ito. Ano bro? Sinapin ko. Junior! Ano naman naman? Papapakal ka rin itong gulay. Junior! Ano nga yung pala ko? Ano natag? Uy! Inot na ako. Yun! Sinapin ko. Nakunayip ka. Amuli ka naman na duman. Sakay ka nga duman. Yun! Pawalat sa inyo. Di ba talig yan no? Buwan! Hindi tayo nito. Block naman na ako dito. Block mo ka. Mas maraming ito natin ng mga kalaw. Maglinak mo ito. Oo. Andawan na ako na. Jor! Hindi ka mapawalat, Jor. Andawan na ako. Lalata na ka. Tara ka, dapat. Taro yun. Dino, tago kang galit. Ano na ako ah? Yun eh, next tag. Sige lang ay. Ayun o. Sabi ko nilino na ano ba? Mayan, makalimutan ko ah. Buwangat ng slate eh. Sabi ko na to delete mo yun. Ayan.
Buwan pa na kampo. Buwan ka na. Basta nakaligdo mo siya ka. Naglit pala na. Ano na daw? Kamot yung sa may. Kung may nakalaw ko, malat akong hayop. Lalo ko nga ito yan, naglatak sa inyo, kakasalahan mo. Yan ha. Ay, sikan mo na mga Pababa ka na daw. Abang nga, abang kayo Baka naman kapag si Tiyo. Hindi ba ka naman sa abang? Marihan na nga. Hirap. Ano talaga eh? Ito, sama sa wala ko. Parang sinabi ka mo ng boy. Okay. Boy, no ka. Gusto mo bugtos na balik? Sabi mo ka. Sa kuyaran ko na ay mo lugar di ko. Puta man ay mababa sa uy. Okay, wala din. Hindi ka nang kamang Ano din dulu? Bu, okay lang. Bu, tama na. Nakakalino. Paka. Yo, ba ngayo? Ay, do ko ngay. Di man tatao. O yan na, sa dating mo. Suk! Ay, yun na. Ay. Yaman po. Utang mo kayo. Dua kayo nga. Kasi lumog ko rin. Ang pagkas, hindi na rin kumagani. Uy. Kaya nga yun. Nalagay ka ng atumpan. Pagkaw naging nga. Alright, isang puti ang mic na kagadahan. Wala na ako po. Tatapit sa po. Yung tulong ha. Ano mo na Nakulong ako ng bala kung yun, record kayo ng Wapira ka po. Utang ay matala ko. Eh, parang muda pa ako dito magmuda. Pantulog ko? Gusto akong matulog. Una pantulog. Yung Mga patulog. sunod panus. Kukulit niyo. Mama daw. Ayan. Magsusuto ko lang ang isibuan. Ganun din.
Sabi ko, kaya, siya na ako. Ito ay sanay na gano'n. Gali ay, parang ito ito. Mawalat daw ako sa wallet. Hindi po siya dad. Kapira kasi. Siya makawa. Now, okay. After the abit na to, Wala ko bumabay kayo ka. Sabay na piso. Open na sa. Yun. may ba kayo? Ano sa kurong yun? Tama na ko na, tama ka na rin. Hindi na, go! Anak. Yan, pasukyan na kayo. Bagyan. Pagulong ko na. Ayo. Yan na yun. Ay, ano? Here.
naglaot pa nga yun na Yan ba ang password? naging na naman. Iban mo nun. Oo, kami ako. Get one and one. Yun. Yan na yan. Yan. Panahal kami ganin. Ay puto, kabal na pala bago nakita. Ayan. Okay. Okay. Ito talaga. Hindi ba na kami? Ano, pika na nga. Ay, suwayo. Ay. Bika na, tag. Tal. Ayun. Ay, di po. Mas hindi. Ano? Bawal mo na ang limited. Tago na naman. Nagbakal ka.
Nagulog ako sa mga Napaluwa ka na. Uy! Uy! Tangay, busoy. Doklar ng tunggoy. Ayun na mga Open. Andres! Parang filter dia. Ayun, parang ko, parang tuloy ka naman, parang sa kami. Tangay, busoy. Pinipinayin sila. Dapat eh, Naibo ka mo. buwan. Ay, wala mo sa panahon. Nagpalugar pa mo. Ito nga, ganda. Tapos, Kaya nga, one thing. Kaya nga, pagod sila yellow kay uy! kay Ay, naman. kay mo Eh, ano na eh. kay no mo yan ang kay sabi tinataw ka Dito dyan. hindi ka kayo Hindi. Kita lang din. Oh.
game. Ano yung pili mo? Kasi yun ba? Taiwan? Yun ba? Taiwan? Oo, nagkalit ko. Kasi kayo ba? Kaya, ikaw sa duwa. Oo, ngayon ba? Ha? Wala na. Huwag ka kalimutan na. Karigusyon? Karigusyon? Porque para dar prioridade para a saúde. Maduro pa rin. Maayos ko yan. Yun, dumakalit. May gara. Rumura mo na yung pag-iba-iba. Yeah, katope. This one, nag-ako din. Kasi nakanda na shift yung tuwan sa akin. Kaya mo, pala na nasusi pa mo na. Kung pinako pa tulong,
mahawak. They use usually before. Kaya kayo. May makausap yung stage na stage. Diba? Total, dua ng awal. Small get, pag ako nila tinan. Ako rin matawag sa iyo. Katarama nga yung nabalaan. Ito, nakakata. Gagawin mo pa, may klaro yung dito. Kaso kasunod na rin. May tinan. Then, namin kung katawag. Kung paulit din nila mga patawag, pagkaluman na ba? Pagkauli na kumayak ko. Ilang tawag. Pagkano mo ako sa age? Ako sa age. Uy, gusto ako na fruit. That's the name. Okay. Okay. You know, okay. Ay, puta ka. Oo. Si Chris yung magaling ka rin sa sumabawa. Hindi ko naman tinwari ba? Hindi ba? Hindi ba natin ko na? Alam ko na, hindi ko ba ito Kumba. Suwayo. Mission 5. Tapos na ba din yung araw ko ito? Para pag-birik ko. Bukas na talagang ba?
Ha? Thank you. Sumbos. Sumbos naman. Lalo sa kasuayo. Nagigil sila. Wala nagigil. Uy, natin. Parang gusto ka lang daw kayo. Pinainom ko. Ano? Yung waffle. Waffle, no? No? Waffle. Ay! No? Waffle ka, no? May tapuan naman sa mga. Yung waffle. Uy! Ang sarap. Baby, sarap. Baby. Ikaw. Pinamamong susi. Susi. Uy! Ito sila. Pwede kong kasi dito, hindi ko ba lapis ko. Para man din. Double combi. Pwede na yun. Hindi pinakalang pinibili. Okay lang ano? Mulai. Hindi mo nakukuha na ron.
Naka-glitch, tingnan naka-DO. Ano? May naka-glitch. Ah, Oo, din, na-i-group. oh, naka-glitch mo na Hindi na po. Hindi, mga pupunta ng kalaban. Wait lang. Hindi siya na. Hindi na yung sa ano. Tapos niya. Hindi na. Yan. Perfect, sir. Yun. Hello. Tapos, Minsan naman pinag-aaral ko sa yeah. hindi makadugo. Suddenly, Hindi na ulit.
Huwag ka ba na? Alright. What's the suitable place? Nasa po. Ano yan? Ano? Ano lang katabi? You. Ano? Kanina to na. Hindi ka lang kapatid. Okay. Yes. Ah. Good. Kailan sila ka na? Mga babuwa. Oh, Sugar mahuli. ila sabi niyo na gabi na kanilong ito. Hindi, na Hindi. Wala na mo.
Ay, kaano pa, 40 minutes pa. Hindi ko lang po. Sakto ka. Ang bukol ulit ko. Ina! Kasi sa bukol ulit ko. Hindi sa ano, hindi kasi. Kaya, no, dulo. Naman na naman na. Oo, so yun ang sila sa diba? Kunin niyo na yung photo. Opo. Ha? Ano? Ano naman? May galing, ano yan? Ay. Tama din ba nga sila na kaya kapot ang oras na bago utang Napasir.
po ini patilik ako. Patilik ko ni Zero. Tapos hiwalay po ini buhay ni. Mag-iwalay. Wala ito, pisado. Laman sa dulo. Uy, nagkakalo ko na ba? Ako pwede. Bayan mo na lang, bayan. Malinig mo na swimming. Ayan. Ayan mo na lang. Taas. Ito, alat. Out na daas na to. Asawan. Open. Out na daas na asawan. Bawat na kayo ni Buong. Opo ba? Paano?
Tira ka. Wala na po. Uy, ano, 3. Ano, 3. Hindi na po. Robot lang po. Ganda. Karen, ini mo tayo ini.
Hindi ka napapaya. Kinari. At sorry ka matatapos ata. Yan. Yun pa ba ito? Ano ito? Ilog. Ano ito, portag? Kaya Wala ko bigyan ko din. kung takabo, Yan na. Sabi. Hello. Ano? Sinaw, portag. Kung ito nga yung may problema. Ay, alam mo Banner, tatapin ko yung banner. Bayan, sinuhan. Dahil ka na kaya. Wow! Uy, uy, uy! Ayun! Uy! Malakit ang yun doon. Kung ayun, hindi, baka na. Kita Ben. Ben. Kita Ben. Ben. Karawat. Bigyan kamu dulu mga gabi ko. Purong dito. Ano yun? Iya. Ako kasi. Mag-chat ka mo, mag-chat. Mag-chat ka mo, Mary, babe, sa Chat ka sa YouTube ah. ang kahalan ninyo. Ano Roblox? Tama. Pag-ibig ang mga ano, Pangit. Paano na? Kita kasi. Ang po. Na.
Isa yung hagdaw. Public, investment. Bakit ito? Yes. Gusto ko ulit. Last kilo. Pero last kilo bino. Ah, kasi mo ba ako? Rush. Tanghal ko. Ano nga ba? Ikaw, busit na ako yun na. Ano lang na nagtagawa ng mga kabubo. Mga ito na.
Wala na. Ito tama, dating ba ako nga yung... Sige, dali ko po. Nice one. Ako isa. Sangat kabutsi. That's what That's what Hollywood. May mapapakita. Oh, hindi mo pa ako mahal. She silver pie. Ano siya ano? Mahal ka din ako sa kanduwa. Ano dito ay? Yun yung buwan. Yun yung buwan. Email.
Ano? Oh, baka po, tama ka doon na pala sa likod. Ano ba ka gusto nito? Medyo ano, Isa rin, gano'n. ito lang. Ngunit yelo. Ilagay ka mo dito. Just, Ito. ano pa ba? Ako na, mas meron kang limang klabo. Lugi, lugi. Hindi na nagawag ko. Ako, kaya. Bushi ka na nga. Pew. Okay. Pew. Okay. Sa gilid. Ako,
Bubo ko kay ko. Ano na nga ito? Bubo nga siya. Ito? Bubo nga niya ako. Puta nga, apa? Gino niya. Oh, girl. Oh. Manja-manja. Lagay mo. So, Lulusan na nga. dito kaya, kailangan. Uy, buko. Oy! Yung unda. Ay, ko madali sa lugar ko. Ako lagi ni. Ano? May ulang ba sa ito? Nakaigwani. Kabayo. Ano ka ba? Ito. Oh, ano? Ojo, ano vlog? Ha, mata boxer. Hindi na lang. Manok, ang bula.
Hindi. Oo, may isip ako. Manak. Ang mukuta ka na darang ko yung sipon cake, pati alam. So, yun, sumakulog mo na ito. Hindi. Ano ako? Ay, meron ako dito. Wala na. May ganun na nung sa ano ko. Saling. Saling ka. Siya sa apart. Kami na wala ng mapping. Ito ba ang Kaya naka-book na ikaw sa court. Dahil sa magawa. Kaya ako. Buko, sumanyak pa na
Ikaw pa ka. Kaya nga dyan eh, bakit mo. Ala, alas na likod. Ilang buti na to eh. Alas na likod. Pati yun to. Pati yan. Hindi nga ito lang isa. Tapos na namin. Ano? Alam mo ka, alas na namin. Game zone, medyo. Iba man din sa team. Ano na to? Ano motor mo? Ay! Sing! Parang agent. Eh, dagdagan mo ng piso. Ah! Bigyan ko nga yun. Ganda ko nga. Hindi ako kaya. Puta nga. Dito sa ikaw mo, oy. Hindi ako kaya pa. Hindi ako kaya pa. Hindi ako kaya. Hindi ako kaya pa. Hindi ako kaya. Ay, hindi ako kaya pa. Sa kabiyan mo. Hindi ako kaya pa. Tangin na mo. Tangin niyo. Hindi ako kaya pa. Dito na nga. Puta nga.
This is for you. Hello! Magdala pa ako maayo. Uy, ipon. Abaka. Magkakato. Uy! Kayo kayo. Yes, kayo kayo. Opo. Ano? Hindi na yung si Winnie Wala. Thank you. Eh kung tadi mo na ano na Alam mo, kamori pinasiya. Lagi mo ka.
Ano ba? Wait, lumalabi ng... Pag nakaka-glitch ka din, alam mo matatagal. Oo, dapat ilig ka na rin. Hindi ka na mag-flash. Ano ko pa, kung kakalat mo. Ikon mo. Kung ikon mo ito. Ikon lang na kung bitray. Kaya nga, babalik ko pa yun. Ito ka nga. Ay! Hindi ko takuhan. Yung ka mag-itso. Wala mga pra. Sabi na dito dito pra. Wala na ako. Sabi na dito pra. Tapos ka nga, Pra. Yung ball. Pwede lang sa pero meron sa kahit sino pra. Wala natin pero pra. Ay, Friend, ito tayo, friend. Vlog, arado. Hindi naman. Hindi naman. Di ba na ay, puta. Hindi na bigyan ako. Ay! Ay! Suri ka doy! Suri ka doy! Ito pa nga ako. Okay. Ako pa sa tabi. Ay, naman ang pero suri mo ka na. Friend, isang putak, friend. Ito. Hope pa seniors. Friend, Ah. Benzo. Friend, friend. Ang proper ko, friend. Proper, friend. Proper, friend. Friend, tinanong ka na raw, Raymond. Uy! Ano, friend? Ang yaman ka. Friend, friend. Uy! Friend, this is my friend.
ano nga nila po. Ako sa pangat daw. Okay. Huwag mo tama yung sinisi pa yun. Please. At tatabi Jaros! Nakapulot pa kayo. Hindi mo gano'n. Gado ka naman Noy. Gado ka naman Noy. Terang tabi. Ang nagja. Tinse. Boy ng mga rocklight. Kimat na ito. Kimat na. Yun. Kimat na. Pilinis ko ba dyan? Wala kayo na po. Asa? Ito sa mga labaw sa... Oy, pasa. After next one. Ay, naku. Okay nga. Balo ah. Mabits mo lang. Balo ah. Hindi ako. Sige ah. Ano ka guys? Yan. Girl, I'm sorry. Sumpitikan po! Iya, suya. Ay! Go. Higit ako! Okay na mo. Higit bulino. Andiyan sa gilid mo! Dapat. May higit sa'yo. Now! My gate! Waha! Kuya. Sige na, bali na. Sa likod! Magmulong na sa likod! Sa likod mo, ako, wala ko. My gate! Sa gilid! Ay! Oh! Shit! Ay! Kabya. Kasi ba yun, di ko kayang pabaya, ha? Pabaya. Madali pa natin ito maubos today. Hindi madali, hindi ko maubos. Mapakadyo ako drat-tratan. Ay lang, ubos. Ulan. Ulo. Bleach. Simbang gagamit ako to? Sus! Isa itong matutol. Nakakala mong album. Alam ko kung matutol na atut. Oy. Puta nga, natapos mo na. Yan. Ikan ko kayo na.
Lumanggaling kita sa... Uy! Sakit naman! Out na tapos. Kasi pa din nga. There's no doubt sa mga. Yes. Mga kabuhay, ya. Open. There was a Ako. Kasi yung baril. Kasi yung baril oh. Wah. Kasi yung baril na ako. Tumigil ka na, alam mo, sumusunod ka ulit kami. Uy! Okay. Ay, medyo mga baril ko dito. Okay. mga tugso ko, ilugod lang. Ang gadang kapatalan natin. Tutulog pa. Oto, Ribinas, dali. Sabahan mo kami dito. Yo. Happy. Tulong-tulong ko. So, sabi mo ba doon? Sige. Wow. Mga Ribinas. Kung hindi makik. Ano? Oh, oh. Merry Christmas. Balik kitang ba din? Come on. Ay. Hospital. Okay. Kalbo, tawag. Busy dapat kita. So, my gate. Ingat niyo, igit. Kay chat ko lang. Uy. Uy. Walang bala pala nalipan na no. Wala na madela ka mo. Ako dito. Ang kulay daw. Oh, puta nga. Totoo. No, makarami ka siya. Makarami. Dadal na gusto sa dito. Smack ninyo. Gusto ko na. Ayun. No? Marat na rin pinang. O, baba na. Wala naman na rin pinang. Halik kami
Mali. Puro pamilya ng batin mo. Mata. Inakan mo. Bali na sa bisikal do. Puta. Ayos ka. Ay, ako na review nun. Bibili ka. Ay. Udang ka? Nasa ba? Kasi po. Kapit ka, kapit. Kapit. Ito ka. Bibili ganun. Bibili ka. Tabang ka na. Tabang ka na. Talikod ka din. Tumatalo na yung number 3. Kasi hindi ka po. Okay. Okay. Pa. Uy! Pasa ka. Long! Did you na pata iyo? Bali down low when you magubak ka, kaya mo. Magubak ka. Okay. Harap ko na ako. So, kundi ko ng tuwa. Sige, sarap lang na ng gulay. Pero, Batik sa ano. patap, dito sa mga dito. Ayun yung comfort. Ale! Sino palitan ng cell train? Ale! Ay! Utwa naman. Ilang minutes ka? Ilang minutes? Ano ba pala? Ulo naman eh, yan mo, ano lang. Second push to no? Yan eh. Ano, purple? Lumanok. 31. Ano sa likod? Bang! Shit, hindi. Okay lang yan. Ako. Oo, kahit ako. Kaya nakalaw. Hello. Oo. Kaya na lang siya bago niya. Kumukha po sa literal. Alam mo, kaya bang mo? Okay na naman ni Carlo.
Lugar mo talaga na Facebook. Pero kayo may gardo. Hindi mo. Ano? Food. Wala naman sa Pilipinas. Yung ito, pangalan eh. Yung ito. Basta yung... Sige mo mo dyan, ano? Wait ako. Wait. Wala. Alam mo, may mobile na meron mo. Ano ba yan? Yeah, ano? Kabanya may panagyan. Hindi mo rin kasi diba? Yeah, nasa lang din. Hey, ito yung long out. Hold. Ako, number mo. Wala na siya mo. Pangalan mo. Ako sana mo talaga sa kapo. Ano kaya sa kabilang? Hindi, anong to, anong bag mo ka? Kaya ko na lang ako. Nakakakala ko yung video.
Mabilis naman ito. Tomat. Hindi ka mabuko.
tayo. Para dalawang tayo. Nakakitan din na ako. Nakakitan mo ko dito na ako. Oh, sobrang po kalit. Hindi ko rin sipin. Wala ko nag-isa rin sipin. Ano? Paano ko din ako magsisipin? Iba't wala ko. Hindi naman. Bakawat ka, Toy. Out na lang ba?
Galing doon. Okay. Uy, magaw! Ako magkita. Ay, yun tama ka. Dati pa lang dun sa mukha. Atan. Ano?
Boleh sekali mempunyai kita kita itu sendiri.
video. Dahil, kasi nagkakaroon, pero ito po, hindi na siya. Ito po. Okay na siya, makaya.
Alep na.
Open ba? Bikin na natin ako. Yan din. Lalo yung maganda ang problema lang ko. Wala mo sila laro. Pinagkakaroon mo?
Sige naman, ako isa, nanonood ako, baka. Ito, sabi ng Twitter, para yung nagaganda, di naman hinaano. Kung kano ka, nanonood ako eh. Nanonood ako. Mga ano, sa hardware. So, wala rin akong pakit. Nanonood ako ng mic. Nanonood ako ng ano, nanonood ako ng hardware. Tulog. Doon sa base, doon sa ulan. Wala akong lollipop, pero meron akong first kiss. Wala akong lollipop, pero meron akong first kiss. Angat, balik, opo. Alam mo, Krisa, ikaw yun ang cellphone, malapit cellphone, tingin ka pa. Sabi ko, wala naman akong wala naman yung lollipop, pero meron akong first. Opo.
Kung Risa, palinis ka ng tenga mo. Tama ka na, Risa. Doon ka kayo, kay ano, kay Jericho. Sayang, mabumaano ako, matidulas ako kay Joseph. Ay, madalas. Uy, uy, ako gagawa doon. Para. Maka ano yan eh, kapal na. Yun lang boss. Doon. Dito kaya? Dito mo, sipsipin ka. Ay, sabi, ito kinakalaban mo ako. Baba. Yan mo. Bago lang kasi ito, ano, may mga idea yan. Okay lang, okay lang, hindi naman ako nagalo, hindi ka naman doon sa'yo. Halata ka lang sa akin.
Udah ka nung nag-aprisa, durugin din sa live cell, di ba may walo? Hindi lang close, hindi lang close, hindi lang close. Ano piti? Ano piti o ilo? Ilo, piti. Kamot iyan. Iyan mo, kamot. Oh. Wala ako.
Ngayon, di pa wala pa ako sinasabi eh. Tinatanong ako.
Wala ka mo. Tapos susi ka na. Ayun! Uli. R. Sir, naman sa na 8, 7, 6, 5. Mga skill ka. Last skill. Tatalon. Ginawa ka, Jo. Jo. Ginawa kayo pala. Tira. Jo. Yun. Tira. Yes. Jo, yun mo nga ni Jo. Shut the door. Hi. Sige, pwede na din ang gamit. Pwede na rin. Ano, nag-ibig mo? Ang sabi ko naman, Lupin. Sabi pa na ni Kuya Ted, Lupin, gayon.
Rules. Asan ako daw? Alam. Kuya mo itong kainin ko kay ko. Ano nga yun mo? Ito? Ano nga yun mo dito? May bari ako sa Bangsat. Para bangsat. Para
Ali. Di. Wala na ako niya. Dua ba? Wala na ba? Meron kami dito magtatamas. Lagi ko rin sila.
Dada mo kasi Grisa eh. Punta ka na, di ako makapokus eh. Ingay kasi ni Grisa. Ingay friend ni Grisa. Ingay friend ni Grisa. Si Grisa. Best of 6. O, yan o bro. O, 1 down. Putang galing bang ulo, gago. Galing bang ulo. Galing. Galing. Pag Putang nagsabi ina, sa galing to, bang ulo na na. Okay. Gago. Ayun o. Galing niya magulo, gago. Galing niya mag-i-edit. Hindi labas na natin. Live sa natin sa. Putang ina mo. Ina pala. Ina, minamalas ako yan ah. Tangina mo, Krisa kasi, malas mo. Eto ka, Krisa, oh. Eto ka, oh. Egis ka, egis. Egis ka, egis ka, egis ka, egis. Egis. Ako nagagantin si Krisa, oh. Ano mo? Kunwari, ito si Krisa. Putang ina mo. Kaya, tapos ito, itong pala na to, gagawin ko yun, oh. Hanapan na lang pala, magpapasok ako. Putang ina mo. Sila. Putang ina muna. Dapat. Hindi, kakamba ko pa yan. Sirak-sirak. Kakamba ko pa yan. hindi ko ang sabihin. Kaya din, yan, Hindi ko naman si Chris sa mga VIP ko. Putang ina. Ang ina, 5-0.
Tingnan mo, ano? Ang tingnan mo? Ah, ah, ah. Ayun. Kita mo yun, Frida, kung ano ako. Wow! Paano ba ako? Ganito ka, hello? Naman niya ang ulo. One week ulo. Balik ang ulo. Di ba yung ito mo ulit na? Yeah. Ito sa bagay ito po tayo. Ilang oras ito sila? Bakit naman? Pinarinig ko. Ito na lang natin po tayo. Kasi wala na itong ano. Obsidian. Ito, mapakitari na. Okay lang, ako ito pala ito namin. Uy, uy, makakawawa niyo.
Uy, walang tuloy. Hindi pagbibig mo nga yan. Ikaw nga, balik tayo mo. Hindi mo ito ng kaano. Baba. Kamu yung pizza? Wali. Ito sabi sa akin yung brand, di ba? Sinulo ito ba? Muda-muda nga eh. Ito batas na mo, di ba? Sabi niyo, grabe ba? Bago ah. Bago apat, sabi. Bago 5 versus 4. At pero hindi na naman ako. Ito sa akin, ito sa akin. Diba? Diba? Okay. Sure.
Lul! Oh, Lul! Triple kill! Pada pa ko rin. May mga apat. Hindi yung D4 pa. D4. Ay, putang ina mo, Tebi dito. Ay, Tebi dito lang. Ay, nangangamoy panalo. Oh, shit, yeah. Ay, putang ina mo, andun na agad. Gogo. Gogo, andun na agad. Gogo, bawing-bawi sila. Ginagawa mo. Ako, bago, for 3, ayan, ayan. Ano, ikang ina nyo? Ano? wala na. Pares na ikaw na. Ay, lawa ko, kung ano yan, sa buhay mo. Tanga di pares na ikaw na. Liga na. Ako na ako SP. Sarado pa. Ang ina mo yan. 5-3 na, ang ina nyo. Ito yung dati kong clan, no? White Row. Dati ko yung clan. Ha? Utang sila na mga ako. Ituloy ko na ako. Upang nga pala sa puso. Upang mo.
Game game, bawi na ako. Okay na, nagdadalawan na dalawa. Stop! Shit. Hindi ko nag-look na. Kaya maganda yung dalawan eh. Walang bayad na ako. Magandang bali lang bali na rin. Utang ina sa akin. Ang ganda. Ako lang. Opo. Ako nila may gamit na ano. Putang ina, busagod sila. Putang ina mo, lututok to. Putang ina mo, lututok ba yun? Ang ina. Ang lututok ko yun. Dahil. Hindi mo yun, mayroon na nga dito yun. Oh, Apat na naman kami, lima na naman kalaki.
Majis ka ba sa labor? Majis ka ba sa labor? Tungaw. Kapit ka na. Tinuruan pa rin kasi Ha? araw-araw. Side. Side. Sa kulit. Na ano? Pero lahat. Hindi mo na pangarap. Puta nga yun. Kaya mga app. Bakit na lulod na? Parang talaga pala ka live sa Luna 6 wala. Garag. Parado lang nga yung buto pangat ko ni Juan. Yes na. Iyo. Sige na. Sige na. Ha? Basahin. Abot na ako. Ako yun yun.
Facebook ang ayos ni Gawa. Tama na. So, Hindi mo, Jay. Ayaw. Nice pen mo. Saan? Okay. Ayaw, nice pen. Ito, ito. Para na. Oo, di ba ang takuan? Ito. Di ba niya ang takuan? Nahihirap din din. Ayaw. Papatay ka nga sila.
reload. Akin eh. Inip, inip, inipin mo kayo. Inip mo yung bago. Inip mo kaya ka sa bago. Yung bago nito. Mom?
na yun. 19, yung mga Please na naman yun. Basic. Ano yun? Ayaw mo yung nagawa, wala. Para ba? Wala kung ano. Oo, dito lang, pati sa sila. Video. Kailan lang? Uy, go. Video. Ha? May gusto? 60. Ano bro? Video. Saya mo. Okay. Pakagawa naman. Oh, God. Kailan yun? Video. Okay. Video. Look. Uy! Eh, ayun yan eh. Kaya ada ako yan dito. Nagana na kanina. Week na yun. Yun. Isa. Wala. Tingnan lang. Step mo no. Bago na. Ako kung tumakas. Balik ko. Wait, ako lang.
5, 4, 3, 2, 1, abot. Putang kamay. Nay. Pero ito. Ano lang, yun. Ayun lang. Wala mo. Abot mo yun? La. Yung isa mo. Ah, Mga samuyaw. Basta ka ba na? Dalikod mo sa ba? Dalikod mo ba na? Mga nakapal mo. Ah? Ano ba? Ito nga, ito. kaya. Wala ko mo. Salamat, Lord. Ano na lang mo. At nasa tray. Okay. Okay. Hindi ako nakarada na dito. Hindi ako lang may paniningan. Puro kita ba? Hindi ako dito katulog. Uy! Ay! Gago! Tama, yun pa. Di ako ako. Bless mo. That's good. Yeah, Para lang ayos yung video. Bye. Amoy ko lang kita. Wala pa ang ginaputan. Ay, Caribbean. Ay, teraw. Don't deny it. Yun, utang nga yung
lang parang ay sunod na. Hindi ako. Okay? Hindi ako. Musik mo. Musik mo daw. Para di ako. Alam ko ikaw, di mo sumagano. Sabi ka, no? Baka tarin. Sunod daw sa'yo. Oo, ulit ka. Hindi ako sa'yo. Sunod ako sa imo. Hindi ka pala ko. Okay, sige. Ako ah. Uy. Sino naman si Mel? Hey! Utang na wala dito. Ay, natigil na. Yung ano, batyo. Wala ko, sino? Mga pilik. Pilit ako. Oh. Sumama kayo. Yun. Tama na nga, sige na, yun, dito ko tabi ako kare. Ako yan. Yun dyan sa ta. Ano? Tangay, mga yun. Tangay. Mas ba? Ay, puta nga! Gusto na ko ba ako nga? Para sinunay din mga gapo. Ang nga nga, kasi nga. Uy, nakaiso ito. Wala kami dyan. Eh, init ka. Ha? Yung, bilis ka. Pangay mo ah. Kung pangay ka. Kaya nga tinapat ko. Pangay mo tumukunin ko. Yeah. Punta ka lang mga yun. Hindi napawala shit. Hindi napawala. Uy, mga ko. Yung sabay naman na nakakita ko. Nagkasawal kang puso. Hindi. Naman ko ba naman sa kasama? Hindi. Yo. Ito wala na ako. Uy! Inalit mo na sila. Bago na naman. Akala ko ba sila sa kurang buwan ko. Ano bang ipang susunod sa dapat na
Kasi burrito, nako, Ay, bakit ko mo? Lutoy! Omoy, yun naman ito po. Ay, nagambito. Kamu, ano? Sinabuhay ko? Buwag ko nga nito. Lapil mo? Nabili ko nga sa buhay ko to. Puno ka pa ba? Ano nga nito? Oh, Sa pagbakal mo dyan po, dos, oh. plus base. Kung pumunta ko nga dito daw. Ligot na siya. Mo ano yung North Mail? No. Ang dalaga pa. Parang lang tayo. Oral. Pero nagpas mo mag... Tulog ko nga daw. O, di yung kailangan na mag-file. Oh. Buka ko mali. Buka ka daw mo. Hindi ka man. Mga, pag ako nga pang Ginawa ko ginawa ko. Bumuli ka na ako tayo. Meron pa kayo. Ano, listen daw. Williams, ano pa yun? Eskwero. Ano, marami. Hindi naman nag-rally ka no. Ay! Ay! Ito, Pildan. Yun lang kayo ba? Yun lang nagkakapul na mo. Yun lang. Yun lang. Huwag mo kalawit kung ini. Tawa na naman. Yun lang. Kamu tulogin ko pa. Big. Ano? Kamu tulogin. Kamu tulogin. Hindi ako nag-ex. Pero today ba kami nakakawan din wali Jake? Pagmawan din ko ng mali ni Jake. Ma-out. Tapos siya ma-out na. Kasi pinag-out din wali. Hindi, paano Ano na na ako? Big? Okay. Kawan siya. Ito doon.
Talagang kayo mo siya. Sabihin ito po sa Ano ako? Ayun. Ay, wala na. Basta yun. Ay, nakilay. Gumana. Uy, no? Bugo. Ayun ba? Gumana ito. Ayaw mo pa ang desyo. Shit, ay. Parang ano, fictional beach ulit. Saan sila nakatapos? Hindi ko naman inisip. Sinaruan ka ba? Ano natin din? Ang sarap ka ba din? Hindi ko masira. Yo! Para yung life, baka marin. Kuya yun. God naman. Ay! Ay! Ano? Ano? Ha, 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 ha. Gusto ko lang naman. Ay, di. Roti ko, no. May bigay dito na ulan. Hindi ko luway, hindi ka nilo. Pwede di po. Parang kung buhay. Balik ako. Ano? Buong ko lang ang mahalik mo. No. 50 pesos. Okay na lang po. Po, Kailangan. Rich Calbono na. Buong ko mahalik mo po. Medyo,
Madali na. Madali mo nga ni. Ay, mga ibo. Aray. Wow. Hindi man sila nga na Ano? Ano yun? Yun. yung may kausap. Yun. Hindi ko na wala. Yun. Wala. Ano? Sugod na nga. Uy, pakatay mo! Mag-out ka! May disensya na nga yun na. Pinado piso. Ginawa. Anong piso? Mag-break pa ka mo siya. Ay, God, ano? Nagal na pakatapos ka lang ka mag-out ka na. Hindi pa mo. Okay. Sige. Ano yun? Nagkirin mo to tuloy. Naman kami ito Update na daw pag-MC mo. May nagawin. Open. Ito. Para hindi na namin. Una pa yun. Ay, puto sa ano po dito na ilang balik siya. Wala po, warang biyong ito po. May pamaliniw. Ano? Ano kayo ng gamit? Idrap. Ano? Idrap. Ano ano? Ano Hindi naman ako tatangal. Ka? Muna. Pili ba makalit? No. Oo. Ano? Ano? Ay, napili pa yun. Napili pa na pa. Ikaw ni mo. Mga pati ko. Hanggang magsimos ka na. Hanggang dram ko. Minayot sa'yo mo. Albo. Para maano yun po, mga unse. Sinabay na sa portahe. Kami naman ulit. Ikaw ano?
Later na. Sila mga palbo. Kaya mo na kami lang. Okay, that's a food. Okay. Okay. Sana po. Sana po. Ha? Sarap. Amo ko man sa trapin mga taga-British. Lalo na dito. Ganun yun. Hindi kami nun. Traton. Saksakan. Traton. Sige nga yan. Ano? Sarap eh. Ito. Pwede. Pwede. Bukas ba ako nag-active na itali? Oo. Sila ba dahil hindi rin umuwi dyan? Tama ko. Hindi nga nagtatapag. Ako naman. Bitstream. Ilang bukas na kaya akat nyo na-recruit ko lang? Oo, so ano, just try sa Google. So, Hindi ko mo. Google ko nga. ay ano? Firefox. Nakagawa ko nga. No. Good there. Guys, ako, naka-class na. Kinawala nga tigdi ko. Dot yun talaga. Yun na kaya, ba sa ano, District CX, aday, ko naman alas ka na. May malas sa ngayon. Wow! Wala sa hayop lang ito. Wala, ito. Hindi yung din. Oo. Hindi yung yan sa kuya. Hindi yun ang kakatala ko. Paborito ko pa. Saan ka din itugtog stage? Next city. Yan. Kaya lang kami. Good, good. Pero din ang bago. Alam, hinayuto ka mo. Doon. Wala sa kami. Nagtribo na lang yan, Dre. Nakawat ako. Wala. Ano yung mo? Diba yun? Ako pa dili, balik ba ako? Paano hindi mo dala? Start. Nine. Oh. Hello? Kumain bilhin, Dre. Sign out. Ano ito rin sa magkaigo-digiring? Ano? Para siya sa one. Dari ano? So, imbis na makagugil ka lang, hindi ka naman. Ano? Sa one, restart. Ito nga yun. Tangay. Tagal ka daw, tangay. Samantala. Ayun, nililililip. Hindi, Yo, bolo ka pa. Pwede ba pa? Kung parang yung start ko kung na... Ay, sala. Tama! Dahil, ano ba yung mga pag-nataw? Tiyan ako na yun. Karin! Kapag-invite. Wala na dyan. Ikaw, tansya tayo kung yan yun.
CCTV mo kung sino. Paano ba pa nito? Ito, pero mukhang daw. Hindi ako nag-ano ho. Yan. Hindi lang nag-ano. Unang ginagawa mo, ano, galing, anter, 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 zero nine, zero nine, eight one two three, Ano? anter. Di ba napagaling? Ay, sabi. Hindi kita. Oh, ano? Papa. Pati Facebook nga, YouTube na nga, ano? Hindi ang face. Mabawas na sa iyo. Anong pangit na Tuloy mo na sana. So, see? Yan naman sa likod mo. Ako, kayo. Okay? Ako. Yun naman ay. Thanks. Itag mo na daw. Kasi ibigay ko na. Ano na din na? 0916 Axel? Oo. Wala pa ako nila. 307 Popcorn. Samantalang na tinakong kita. Hello? Yan mo yan, Jamil. Nakabilo. May pera na sarado po. Po. May pera na po. Bakit na yung sabi ko dyan? Wala to! Gusto ko lang din. Ready. Wala. Ayusin ko. Kamu nga patigat kita niya. Problema. Ano rin sa Problema na kaya. Wala din mo na. Step down. Ano kami? Pero kaya lang dahil sa buwa kami. Yung ano.
Salamat. Ayun mo nga yun. Oo. Tatlo yan. Sino yan? Ay, sarap. Ha? Sarado po. Lumanaw. Ha? Bulok po. Mo. Lumanaw. Hello, kung tanong. Kurang mo ka ng tanong. Ako nagawa sa lapit. Yan dyan, nalilan mo na. Tube. No, nag-tube. Yun ang gawin ko. Ano? Kalong na yung kalong. Ano na nagtagpo ko na? Hello? Sorry po. Ay.
Ay, utang ba mo sa iyo? Kaya nga na ipakal ko kayo sa kanan, sa ko. Utang nga, utang ko sa ay una, utang nga. Utang mo mula pa. Ano kayo? Ito. Ano kayo na ito yun?
Udah na ito. Wala ko nga. Uy, ano? Ito na ito na. Sabi ko,
Ako ko lang ang ako nagtulungan na. Halika. Hindi mo kuya luka na kayo na kaya may lakas sa ipin. Wala listen to Felix. Alam ko magtutunan. Ayaw niya. Nakahusay. Nakapigil na. Sabi ako gusto. Ay, bakit? Mahal na niya gusto. Utang kayo. Yun, yung pagkakaroon na ba niyo? Yung nga, yung nga, hindi ko nga ano. Wala ka oras na ikaw mag-agsisan. Wala lang mo. Hindi pa na nagpitang ko ng school. Apil ka pa mo eh. Wala ka. Yung pa ba naman. Wala. Ano na naman ano? Dua-dua.
yan eh. Ano na lang mo? Mahal ko pa muna. Naman ako na. Baby, Para sa likod. Sa tulak. Ulit no. Ganun si Ate Kira nila kalimutan mo. Ano na naman ito no? Gusto nyo na mo, ratsara mo. Utan, Diyos pa nga. Hindi mo kaya eh.
Sabay. Yoy, pamalo ka. Ay, ito. Oh. Ano, obong? Maduya ka mag-hilay. Nasa taas? Abang na ito. Abang. Buwan ako na ito pa. Nalagi ako na ito. Oh. Atin ka mo. Ito ka na ito. Ingat, ingat, ingat. Ala, ala, ingat. Ingat, ingat, ingat. Ano? Punta ka na, nangangabi ko nga ayaw. Punta nga, pinag mo. Ayok na ang bulok. Wala ang mga ambulansya, pag natimbak na. Ayaw po. Ay, mga ito. Para sa ito, magla na. Ano, di ba, di ba? Ayaw nga ito. Ganyo ka sa pala ko. Ay kawit yan si Jin na nilipik kung may sumala. Ganyo kami din. Ganyo kami. Ganyo kami. Kaya. Grade 2 po ba sa natin? Puta nga, dito, dito. Nabisto ko ginagawa niyo. Dito ka pa rin dito.
Tama naman, ako naman. Pinipilit na pambala po. Nagilig na lakay. Nagilig tubig. Like, it's not your mind, Ay, hindi ka nung kami doon. Hindi ka ito! Yung mga mga pito bungo, right? Ay, yan yun! Mga trabahan na ito. Wala ba? Ang kabutan nila, kabutan. Nasabihin na sa Nakabayad ka. namin sa mga daling grades yun. Ayun, nakakalasin na.
Makain ka sir. Ah, kaya pwede ka muna.
Thank you.
Wala. Alam mo, si Tagbo.
No, open daw ay. Thank you, sir. Nagkambakan. Open daw at pero mo ano. Matulog ko nga.
Paano daw Jim?
Ultra Kid, bro. Ultra Kid. Wow. Ano yun? Ay, di lang mo din yung dia. Ay, ano. Kaya nga rin ko ba yun? Kaya, siguro na din. Anong rumano mo? Ha? Kunin ako.
Nagdangat para. Makakailan. Hindi ba yun yung kuha nga yun. Uy, naghanap pa kami. Ano na? Ano daw yun na rin? Ito nga. Ay! Ito nga kami. Ano ito na Shit.
Itong manyak ko. Flavor system. Yan ang lumagi. Hello, Leo. Alam mo, ano po, alam mo ah?
Pahay niya na daw. Hey, mo. Kaya nga. Diba? Kaya daw. Mata.
Dahil paano na ba yung para
Magaling yun. Yun. Bang. Okay.
Ang sasabi sa to, yung payment na to, pinito sa
Ginagana man mo. Yeah. Yung pasay mo sa ano, ni ano, millions din ba ako kasi Di pa di kaya kayo. ano ba gana ko niya pero ba ayan yung pero balik pero ko yan Wala. uy mag-bet ako ang bet alam mo na ipapaulo ko mo tulo then ikaw din ang tukawan sabi niya sabi na mapagawa mo Ano? Ay mo ano? mismo ako na yung cake pot Yak bubangay ko ano? yung buhay Ako, mapustakasan doon kamo pala na. Malapit yan mo. Ayun po ay. Hindi nga yung ano. Ano mo pala? Dapat yan. Ya, ano paluwa ka? Uli, jadi ano, patikin mo. Ano ba man sa inyo? hindi na kayo Alam mo, Ano po ba na-store mo? Ginagamit na yun. Shit. Oh. para kayo malambit. Kuya sila, ang palit mo. Wala po ba? Nakalaban na kayo. 23, 22. Magayo, kaya nyo, ano, Thank Very good. ito ay katalang ito na. Wow! Ito nga, ito Kukulong mo na dito mga
Pupunta natin nga. Hindi po. Ini kan pinti pernah ibu. Bigyan ako sa kanila ulit. Kaya sila po sila. Dor, patigyan mo ako na. Dor, ha? Sabihan mo ako